Makatwiran ba na namamana ng anak ang kasalanan ng kanyang ama? Hindi. Ngunit sa tatalakayin ngayon ay oo. Pinangkin ni Ferdinand Marcos Jr. ang yaman ng kanyang ama na may kahinahinalang pinagmulan. Kasama ang kanyang pamilya at iginiit pa nito'y kanila at minana ito. Sa kabila ng questionabling pinagmulan ng yaman, ay ginawa pang tagapagmahala ng mga ari-arian si BBM ng yumaong ama. Siningil at pinatawan ito ng pamahalaan ng buwis sa mga ari-arian o ang estate tax. Ngunit tahasan na pagsasawalang bahala ng mga ito sa kanilang obligasyon bilang mamamayang Pilipino ang magbayad ng tamang buwis. Ayon sa salaysay ng dating Mahistrado Antonio Carpio, si Bongbong Marcos kasama ang kanyang ina at mga kapatid ay nag-angkin pa sa korte ng halagang 685 milyong dolyar mula sa Swiss bank accounts na napatunayang palihim na ginawa nila Ferdinand at Imelda Marcos. Binuksan nila ang mga accounts at doon nilagak ang pera gamit ang ibang pangalan. Ang mga tagapagmana ni Ferdinand Marcos ay nagsabing bahagi ito ng kanyang ari-arian at sinasabing dapat nila itong manahin. Pero sinalungat ito ng Korte Suprema at sinabi na kahit sa kanila man itong nakapangalan ay walang ibang umaangkin. Pero ito ay nakaw na yaman dahil ito'y kinita ng lagpas sa legal na kita ng dating Pangulo, kaya dapat mapunta ito sa pamahalaan. Ngunit kinalaban ni Bongbong Marcos ang pamahalaan hinggil rito at sinasabing dapat nila itong manahin. Sa kasalukuyan, libo-libong kaso ang kinahaharap ng mga Marcos. Bagaman marami ang natalo dahil sa teknikalidad, marami pa rin naipanalo ang pamahalaan, ngunit ang problema ay ang tahasang pagsuway sa kapasyahan ng mga hukuman. Isa na rito ang usapin ng estate tax o buwis sa mga ari-arian. But if he ends up winning the presidency, Tinanong din sa panayam kung sakaling manalo si BBM, magagawa pa rin ba niyang magbayad ng karampatang buwis? Well, he of course will not. Ayon sa dating mahistrado, sakaling manumbalik ang isang Ferdinand Marcos sa poder, hindi siya mag-uutos sa sarili na magbayad ng buwis. Hindi niya gagawin yun. Walang maaasahang pag-usad sa usaping ito sa panahon ng kanyang panunungkulan sakaling maging Pangulo. Walang limitasyon sa nakaw na yaman at hanggang sa dulo ay maaaring kunin ito ng bayan. Kahit maging presidente siya ngayon at sa pagtatapos ng kanyang termino ay pwede ulit nating habulin yan. So kahit na maging presidente siya ngayon, after his term is over, pwede natin habulin ulit yan. But Dagdag pa ni Carpio, ngunit ang estate tax o buwis sa mga ari-arian ay may limitasyon na 5 taon. Ang termino niya ay 6. Hindi niya lang ipadadala yung demand letter at matatapos lamang ang limitasyon. Ngunit ang problema ay hindi niya ipadadala ang sulat na iyon sa sarili niya. 203 billion, inaagad na mawawala sa kaban ng bayan. yeah, yung mamawala sa kaban. Dahil hindi niya ipapataw ang batas laban sa kanyang sarili. Sa madaling sabi, papalipasin lamang nila ang mga taon at hindi na ito maibabalik sa kaban ng bayan. Hindi na rin ito mapapakinabangan ng mga mamamayang Pilipino. Ayon kay Carpio, ay madali na lamang ang pagmamando ng mga Marcos sakaling makabalik ito sa Malacanang. Banggit pa niya, sa palagay ko ay patatanggal niya ang PCGG. At ang problema ay mawawala ang mga talaan. Kaya sa pagdating ng susunod na administrasyon, wala na ang mga talaan na ito. Paano na mapapatunayan na nakaw na yaman ng mga ito? Meron silang 6 na taon upang gawin ang mga records. At yun ang problema. Napakahalaga ng mga ito. Sa panahong pumanaw ang mga taong ito ay mawawala ang mga orihinal na dokumento. Wala na. Yan ang nangyayari sa marami sa mga kaso ngayon. Sa usapin ng pagiging nakaw o ill-gotten, ay totoo naging babala ni Primitivo Mijares noong 1976 sa kanyang akda na The Conjugal Dictatorship of Ferdinand and Imelda Marcos. Ani Mijares, magiging pahirapan ang pagpapatunay na sistematikong pagnanakaw sa kaban ng bayan at yaman ng bansa dahil sa teknikalidad ng batas at sa patakaran ng mga dokumentong ebidensya.
Nabanggit pa ni Carpio na maraming kaso ang naipatalo ng Estado dahil sa kawalan ng orihinal na dokumento. Pawang mga Xerox copy ang mga ipinasa nito sa korte na dahilan ng pagkawalang bisa nito ayon sa pamantayan at patakarang legal. Bukod pa sa mga dokumento ay kalaban na rin ng oras. Dahil ang mga testigo sa hayagang pangdarambong na ito ay unti-unti na ring binabawian ng kanilang mga hininga. Bagaman nakatungtong ang depensa nila sa pamantayang legal, ay hindi ito pasado sa pamantayang moral. Ang mga nakaw na ari-arian na formal at legal na naibalik na sa pamahalaan ay lalong magiging madali upang nakawin muli ang mga ito. Ang sangay ng hekutibo na pinangungunahan ng Pangulo ay siyang tagapagpatupad ng batas. Ginawang halimbawa ni Carpio ang kaso ng PLDT o Philippine Long Distance Telephone Company. They said it. Anya, Imelda Marcos said, sinabi ni Imelda Marcos ng recorded sa harap ng mga mamamahayag na babawiin nila ang lahat ng mga nawala sa kanila. Pati ang mga hindi ibinalik ng mga cronies at isinuko sa pamahalaan ay babawiin nilang lahat ng mga ito. Hindi nila magagawa ito dahil wala sila sa kapangyarihan. Kung makakabalik sila, paano nila ito mababawi? Halimbawa, sa kaso ng shares ng PLDT na binawi na ng pamahalaan at naibenta na, hindi na nila makwestiyon ang pagpapasya ng korte dahil ito'y pinal na. Ngunit maraming paraan. Maraming kailangan ng PLDT sa pamahalaan tulad ng mga permit at prangkisa. Kaya itong ipatigil na hekutibong sangay ng pamahalaan na pinamumunuan ng Pangulo at pahihirapan sila at bibigyan ng malaking problema. Kahit paaprubahan ng Kongreso ang kanilang prangkisa, ay kayang i-veto ito ng Pangulo. Maraming paraan upang mabawi ito nang hindi pupunta sa Korte Suprema dahil ito ay pinal. Kung makakabalik si Ferdinand Marcos Jr. bilang Pangulo at tumira muli ang pamilya sa Malacanang, ay muli na naman nilang makukuha ang kapangyarihan na siyang muling magpapanumbalik sa isang bangungot ng bayan.